Amoy, ang bango-bango. Pagmantika na. Kaya lang may sumisilip na butas dun guys, oh. Ito. Oh. Oh. Kapagod magbuhat ng guys, abono. Okay, magandang umaga po sa ating lahat guys. Ngayong araw mag-aabono tayo dito sa maisan ni Gaylusak guys. Yan, yung mga binuhat namin ni Bro Robin na abono. Andun si Parebaldo, andun pa yung 4 na abono guys. Bali andun din yung kubo, dun tayo mag-iwan ng gamit. So ito, si Kuya Gaylusak na lang yung hindi pa nakakapag-abono. So ngayong araw tatapusin na natin para lumago na yung kanyang mga mais guys. Sana maulan ng kagad para matunawan ng abono. Hindi masyadong lumaki dito guys kasi mabuhangin kasi yung yung lupa. Yan ganda ng guys. Kalangitan ngayon Weather check tayo. Medyo maganda-ganda yung panahon. Yun, 4600 urea. Yan ang iabono namin guys. Sige bro, banata mo bro. Rendo. Bentangan. Bro. Isang eras na yung namin, natapos namin. Yan, medyo malayo-layo kasi guys. Matagal maka-finish line. So yan sila Boss Nomar, si Boss Crispin sa kasi Papa Elod sandun pa. Si Paresting naghanap na ng gugulayin. much later. Okay guys, tapos na kaming mag-abono. Yan. Naghugas na si Baldo. Yan katapos ako. Naghugas na. Yung pinag-inaman natin kahapon guys, hindi namin naitabi na maayos. Sige Gaylusak, yan si Bossing. Yan. Ayan. May dalang munggo. Siyempre paborito natin yan guys. Sili. Ricardo. Ano to? Dinuguan na isaw. Sarap. Ibabanatan natin yan. Mayroon pa dito. Pangsawg sa munggo. Sarap yan. Sarap. Taba-taba. Sarap yan Gaylusak. Okay, shout out pala kay Boy Bolitas Vlog. Salamat sa pagpunta dito kahapon. Salamat sa pagsilip sa amin at masayang jamming. Hi guys. Welcome to my live. Okay guys, may ulit. Pahinga lang kami konti tapos na namin yung magluluto na kami. Bago namin pala umpisa magluto, silaban muna sila guys. Kakain muna sila konti kasi hindi pa nag-almusal gawa nung maaga kaming pumunta dito. So yan, may ulam silang silap. Yun. Kaya muna kayo, may lakas pa para mamaya. Cowboy dito, cowboy. Kaltemyong dito nag-iigib ng Yan. Dito sila kumukuha ng guys, ng tubig nila pangluto, inumin natin. Kasama si Tinang. Yan. Bale, dyan na rin sila natutulog sa kubo guys pagkagabi. Dalawa sila ng tinuni. Hugas muna tayo kasi marami yung paa natin, tsaka kamay. Medyo makati yung abono guys. Paps? Yan guys, chop na natin yung yung isaw. Bituka. Tanggalin lang natin tong tubig na brown na to. Brown na tubig. Tapos antayin nating luminaw. Saglit lang yan guys, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Malupitang, hindi pala malupit to kasi talagang normal na talaga ginagawa. Walang sikreto to, walang sikreto. Ayun. Unti-unti nang lumilinaw. Okay, layo natin yung tinatanggal natin na tubig para hindi sisipsipin o kaya hindi matitibag pagka dyan lang sa tabi natin lalagay. Kita nyo guys, unti-unti nang lumilinaw. Tanggalan pa natin.
kapag lumalim na yung tubig na ito guys, pwede nang kumuha. Yan. Tingnan nyo, kahit galaw-galawin ko ng tabo yung mga buhangin, hindi na siya lalabo. Yan. Yo. Okay. Pwede na yan guys. Ito na, pwede na to. Yan. Nagsama na yung dalawa. Siyempre si Boss Elods. Huwag mo kukunin siya. Hindi kita kukunin. Kukuhanan lang. Yan, para mabilis pang dinuguan natin yan guys. Tapos ito, malinaw na kagad, wala pang 5 minutes. So sample tayo, you know, malinaw-linaw. Oh, kita natin. Wow! Sarap, lamig. Yan, nag-aantay pala si Paresting doon. Igiban ko siya ng ano, pangluto niya ng munggo. Lulutuin na natin tong isaw. Dito ka. Ang chef natin ngayon si Paresting, syempre malupit yan pagdating sa mga ganyang pulutan. Subukan na natin ulit magluto. Nox, napaka-humble naman itong guy na to. Kaso boy pangas pa rin. Kahit nagmumukhang mabait. Mayabang pa rin yung dating sa akin. Nox. Sino yung single niya? Single? Bakit? Ano yan? Available ka na ba bro? Kala ko taken ka pa lang. Single Hindi pa na ba? Single. Hindi na. Naghahanap ako ng hindi No. gaano maganda. Basta maginoo lang. Eh, Maginoo pero medyo bastos. patay. Basta. Mayabang talaga. Sabi ko na hindi ako nagkamali. Okay naman to. Medyo masakit yung... Okay. Amoy ko ka baka na dark tube. Yeah bo. Yeah! Ay, ingay naman ng kawali. Doon na pati. Basta. Yun. Anong English ng dinardaraan? Ko. Hindi ko Ay kwa, dinner in the run. Dinner in the run. I like dinner in the run. Sige. Naksitoy. Dito ka na English na. Dinner in the run na raw. May sili ng ano, dinagdag guys. Talagang malapit tong si Paresting. Ano yan, betchin. Lalagyan niya na ng ano guys, betchin sa kasi. Sarap ng tulumen. Yun na guys. Pakalapit na bro. Pwede mo nang ilagay yung bro. Sa tingin ko. Dugo. Yeah. Tikman na natin muna kaya kung Timplayin mo muna, syempre boy. templado na yan. Pwede ka doon? Hindi na yan ano bro, hindi na yan tikim bro. Kain na yan. Ay, kan? Talaga sana. Sana talaga. Siling na hikman ka boy. Ng amoy. Ang bango-bango. You know? Ang lupit talaga na yung Paresting. Kain na yung ano. Gutom. Malinis yung kamay. Yan! Yun guys, ano na. Nagmantika na. Kaya lang may sumisilip na butas dun guys. Oh. Ito. Chat mo na yun. Unload ko. Okay. Crispy atin na eh. Ano, may ano pa kami, may mais. Saan yung iba? Nay po. Dive ko na. Tubig na lang muna bro. Munggo na. Munggo. Wala ka na dyan. Shot tayo guys. Ito na, para sa tagumpay. Pwede na nakinuwang. Lamig na. Umayan daw salt. Pinataman rin maran ako. Nyarang maran ni kalman mong Yan guys, ito na yung ano, ito na yung munggo natin, muntik na wala ng tubig. Sarap-sarap to bro. Kay Sir Jake
Domingo. Belated happy birthday sir. Kay sir. Kay Sir Freddy Marsubita. Guys, ang sarap na ng inuman natin pero may naririnig kaming tugtog. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Nako! Si Balbalitas Vlog nandito, tumarating. May kasama pang sounds. Grabe, may pasalubong kulit. Labit ko. Ang labit ko ba yan? Ay, saan sa tayo? Saan sa akin? Tikman natin ito mundo. Wow, medyo natuyuan. Sige. Whoop. Okay, tama na yan. Kuha kami ng ano, ng kalunay ni Gay Lusak. Ay, kalunay pa? Hindi, pechay. Pechay pala. Tig isang dahon lang kada puno, bro. Isa lang no? Isa. Parang marami dito. Marami yan. Para sa akin. Para kay Boy Tapias. Patay. Tig isa lang tayo, tapos ano? Hiwain natin. Para kay- No? Aripon tayo, bro. Bro, Gay Lusa. Yan, Gay Lusak. Kay Boy Bulitas Vlog. Kay Boy Bulitas. May naalala ko sa tugtog, guys. Oh. Ano? Tara, suyoso yata? Suyosoy? Parang kahapon lang ah. Yan. Tigwa 1 inch. Kay Boy Bulitas. Boy Tapias. Tingnan mo. Kay Lusak. Gay Lusa. Para kanya. Para kanyak maning. Gagi. Kurang doon mati, Papsi. Ito guys, luto na to guys. Ang sarap na. Oh. Wow. Sarap nito. Ganda ng music po. When nagpay sungano agbiyahe kami aglagto Pang probinsya, probinsya yung kanta niya. masapol na piksa Nay, naka-selfie. May lamesa na tayo guys, upgraded na. Kaya yung lamesa ng mga Ang sarap ng ano mo. probinsyano. Okay, medyo hapon na. No, lapsuto mo nagawid ako. Paubos medyo hapon na, tapos may bisita tayo si Kapit Michael, yan. Kamag-anak namin yan. Tsaka si Kuya Pobing, hanggang nakalay ba toy? Guys, may pasalubong sa atin si ano, si Kapit Michael. Siyempre. Bro Michael, yan. Buksan muna natin ito. Lechon mo no. Siyempre. Gago ka. Itak-tak mo. Itak-tak. Sa dar na. Amura yung harap maluwat. Oh. Pers. Oh, dapat may isa, dapat may isa. Ito ka na ba? Suspense. Suspense. Wag. Mamaya mo na, mamaya. Din, bro. Sarap. Iwan, yan na. Charang natataray. Naka-Nike. Nako. May ticket pa. Kinam. Sila pera o ba yung atitira mo tay? Oh! May balak ng dog swimming. Kaya nag-swimming na lamis ni Tiyempo na Itong ito to. Kakatabi pala si ano si Kailusa, Wag kang ano, Boy Tapias, sa si Yoy, close up mo yun. Boy Buluteas. Oh, dapat may Pakita mo na. Ay, ulit. Malobot yan. Yan. Meron pa. Parang magician to ah. Nako. May hawakan. Bye ba? Oh, matigas oh. Oh, wag. Ngiti yung ulo. Wag mo pisilin. Baka na pumatok. Yung ulo niya oh. Tumitigas. The 65 na.
Hanya 38, 65. Hanya 45. Yun pala, 65. Sabay. Alas 3:30 halos. Okay. Bale, nagkakasiyaan pa rin tayo. Siyempre kasama si Kapit Michael, si Paristing, si Bro Baldo, Single Pubing. Yan. Si Kasisid, kay Lusak. Si Kuya Bon. Ay, makan ka na ha. Ay, pagtakil sa pinggan mo na eh, made. Ang laki ng pinggan na. Yan. Makan ka lang tapid. Dasilo Jai. Yan, si Boy Bulitas Vlog. Jini, likaw mo. Ika. Kala tamped. Ay, basnam, jigan. Ibagkat kon. Tinay. Yung. Sakon. Alam to ta mga kayo. Ay, damdaman ton, madira pa mabisin. Bro. Lamang kayo. Taga, you know. Dahil kulang sa pinggan, guys. Siyempre, maliit to, maliit. Boss, parang ano lang. Parang platito lang yan ah. Dahil kain lang kayo, yan. Walang hiya-hiya. Mga kan? Namdama, gitantan to mga niya. Kamanlo. Video lang natin sila, guys. Para yan. Malaki lang. Video na kita na. Oh. Video natin si Uncle Pubing para panoorin niya sa ano, Lasing na. sa cellphone ng mga anak niya. Si Joy Batong. Yan. Shoutout mo na yung mga anak mo, Kel. Joy, sina Joy. At saka si ano? Si Joy Batong. Si Joy. Sino pa? Si Virginia. Virginia. At saka si An-An. Si An-An. At saka si Di ba kayo mumutay? Special. asa kasi bakit? Opo. Oh. Ni Merlin na Batong. Yun. Si Hello. Hello, bakit? I love you. Yan, kulang mo si... Tay. I love you, bakit? Kulang mo si Sir, oh. Siyempre si Gay Lusak. Sarap. Sarap ng pagkaluto ng ano na munggo. Oo nga. Grabe naman yung ano mo, laki naman ng lagayan ng ano mo. Mas malaki pa yung palad mo, bro. Samantalang Ito na yung pinakamalaki. bro, grabe ka naman, inubos mo naman na lahat. Pero bro, ito yung anak. Ando lang yung nanay, oh. Grabe, ang laki naman yan, inubos mo na. Maya ka naman kay boss na, manlit ng lagayan niya. Grabe yan. Talaga. Pid, kain ka lang, Pid ah. Bisita ka namin, kain lang. Yan. Anak, nanay. Sunod tayo nga kain, guys. Oh! Napaka-special naman eh, Bible yun sa kumakain mo yan ah. Ikaw, nagsakit mo. Dito mo. Abay. Ay, makisubo ka, mate. Sige, mas mabisina. Wala, subo mo na. Wala, okay lang. Tiraw. Ay, niya, nagamit yung tiraw. Yun. Okay, may subo na. Awan nagitibili tagtatayab nga agsamsami Gapu dagiti bantay na pukpukaw ti sangada Chukuriyat Ito kuryat Ay tali mo Bro tali mo bro Agsangsang ito'y puso kaputawan pagapon na nagkukuryat ka nagkukurap tirik-rik na nagletok kinawan ti makmakan ko agtayab nak ti adayu ulibang bangken kuryat man awan makmakan ko Tayo naman Ang galing. Gago ka. Ang galing mo bro. Tapos Basher rin Basher pero Kain muna tayo guys. Para pantay-pantay kasi sila ang lahat nakakain na. Si Gay Lusak hindi pa. Sabay kaming tatlo. Para mabusog naman tayo. Hindi lang puro alak yung laman. Oh, tingnan mo bro. Tingnan mo.
Late no. Gayahin ko kaya si Boss Nom yung planggana. Ito. Ito na lang. Pwede na to. Pwede na. Sobrang late naman yan bro. Pwede na to. Kinaya nga ni Baldo. Ito yung pinggan ni Baldo kanina. Tara, kain na tayo. Para sa'yo, Mar! Kain, kain. Ayun! Kain tayo. Sili guys, sili. Pakitaan ko kayo. Dito, upo tayo. Nanda ito tulad din ako. Hello, guys! Sir! Ayun, sir. Bay, bili na sa vlog. Guy Lusak, Bay Tapios guys, sana supportan nyo. Hey! Ito lang yung gawa namin guys sa probinsya. Masaya. Normal lang. Bre, ilang kain lang. Pauso namin yung Kamayan Restaurant. Bungad. Sibut lang to. Ayoko na. Napamila na busog. Kanila ko kumakain eh. Nung wala kayo kumain. Kel! Wala. Nakakon. Na? Ano ba yung sinasabi mong pinagmanaan niya? Kasi magaling yun. Paano yung sinasabi mo? Sinasabayan ka. Talaga lang. Sige, talikod ka nga. Ang Ang lupit. Magkalapit nga kayo. Tapos? Kanta na lang. Sige, kanta. Kanta ba o tugtog? Tugtog kayo. Uy, ti malakaya, nagsalsala, ti daldalan. Nagkamali kami, igid gayam ti karayan. Yun guys. Ang ganda no? Oh yeah, hello love. Yang kami tukaran. Hello, love. Sige, di gamitan. Hi guys. Ito nga, salamat sa mga nag-subscribe at sa mga followers natin. Shoutout sa lahat-lahat, mga kaklase ko noon. Sa kami yung mga friends natin sa Facebook. Hindi ko kayo makakalimutan guys. Kaya eto, andun si kang guys, si Betapia, so naligo. Kasi isang linggo na raw na hindi naligo. Yun o. Kaya yan, maligo na sa ilog. Alam nyo kasi guys kung bakit hindi naligo, hindi mahilig sa mainit. Ang actually guys, sa totoo lang, yung pinaliligo namin, nilalagyan namin ng 10 ice, yung isang drum. Saya namin dito guys, sa probinsya raw. Dito sa amin talaga, yan si Burbulitos Vlog guys. Yan si boss. Ang saya-saya namin guys. Ganito kami guys talaga. Ang saya. I can tell anything. Basta eto, hawak-hawak ko nga yung nagpapagana sa amin yung bibigay sigla. Pero yung mais natin ay wala nang laman. Pantutog lang. Pero hindi namin nangarin na nakit ng mga kapwa natin na mga katutubo. In fact, mahal ko yung mga katutubo. Naging isang NGO rin akong volunteer guys na para sa mga indigenous people. So I know, sana guys
Mahal ko kayo, mga indigenous ones. Boy Bulitas and Guy Lusop and Bro Mike. Dito lang po tayo sa mga channel po lang natin, mga ka-vibes. Yan po. Oh. Kasi mas maganda po yung ganito kaysa buryong po sa bahay ng maraming napapanood. Parang nakikita po natin yung bang po mahirap paliwanag Ilocano na ket kwa malipatam iti amin nga ba ngarigat iti biyag basta laeng ket mapan ka iti ragragsak kabsat di lang iti makonak. Yan si Pops. Dapat lang.